Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Jane nga napoluan, babae. Dear Manong Nemi, nakadigo sa akon ni today tangarabii Manong Nemi, at dawat tanda tatang kinananang iti kwartuda, agraman kinibuyet nga ading ko, nga estudyante pelaeng. Idinunta sa siyak Manong Nemi kan nagradwara kon kata may saag kadagiti kahera, iti may sang groceria, iti may sang mall, iti lugar mi. Hindi makadigo sa akon, napanak dito hardin Manong Nemi, basit nga panakahardin iti balay mi. Basit lang iti balay mi Manong. Semi-bungalow. Kaya nadamat basit nga hardin na. Kat dato'y karuba mi Manong Nemi kat napintas ti alad na, napintas ti balay da, napimpinas pa lang nga amang met, iti masetas da, taada hardinera da, dapay katulong da, kaya bugbugtong laing nga anak da ni James Manong Nemi. Ni James, kaya kina-redwarak iti elementary akin high school. Gimidi adda kami ti college, sa baling nga eskwela iti nagtrabahuan na. May sa isuna nga nagbasaan na, may sa isuna nga mechanical engineer. Bugbugto nga anak, at dabukod na nga negosyo, machine shop, dambukod na nga kotse, ken maubon ti babay iti biyag na. Kas iti dayti nga rabi Manong Nemi, mabuyak lata mata. Ada nang ilukat ti gate ti balayda. Makita mat, true and true. Makita ti arobayan da Manong Nemi ita sudag mi. Ada nang ilukat ti gate kat simrek ti kotse, ada ni James. Kas ti nga oras kat panagaw-awid na. Yan. Kahit nakita ka mismo Manong Nemi, ti ba nagdesaag na ni James kalbasan na napanitibangir nga ridaw sa nalinoktan ket dimsaag Manong Nemi ti maysa nga mapawaw no lalaki ka kuma Manong Nemi ket mapawaw ka ti pintas det nga babae blandi ti buok na natalyaw ko Manong Nemi ti panagin narakop da sada naglips to lips iti napaot. Diyak ka mo Manong Nemi, diyak mga watan tirik na. Umapalak na ta. Aumpe ngamin boyfriend ko Manong. Ado di kita agar-aram kanyak. Kang ro na nalaunay Manong Nemi agar-aram kanyak. Ket ni Larry. Nga maging ka na ita, diyak ba't pa inaklon, gabot ta. Diyak sure tirik na. Ngayon ni James Manong Nemi ti makita. Ni James, ti mangkita kanyak, kit kitaan na. Sang kumat nga mayadayo ti pareng ko kenkuana, agragragutok tiriknak. Meaning Manong, agay ayatak iti lalaki nga saan met amayat kanyak.
Nakastrikdan manong na iti uneg. Diyak lamangeg no nagsalitaan di ti uneg. Ngayon pa-check manong nemi. Nga ti manin sa ludsud ni mamang na. Sabali manin nga babae, anak ko, tinsangpet mo. Di ka kadilangin mauma ka iti babae. Tunukan makaalak at sakit mo. Kasla, adna na ito imagination ko manong. Tapat check nga sanda kanunungan da itang aramid ti bugtong anak da. Saan nga seryoso ka iti babae. Playboy. Mahilig ka iti babae. Masukan-sukat nga babae. Nagigtutak iti pagunyan nak ni tatang. Uy, Jenny, tang, napalat ko kami di tarwar. Di ka makaturog. Maturog ka kumananak ko kataw sapakan tumanan bibigat. Ingka tumanan nagtrabaho. Sino man na itikit-kita ni takaruba. Nga napindas ti balayda. Hindi nga tamanin James. Kasi, nung nakasangpet ni James, kada dantaw nagtibalay da, sumrek ka maten. Tanaore mo matngarod isunan. Simrekak. Tatang mo tilad na bagbaghada. Talaga may masansan ka tumatuktok talak. Ngayon, bas ko mga andakan ti silad mo, umay ka pa lang dito yung sango ti balay. Kaya into no, mapasangpet mo ni James na makita mo nga nakastrict na balay dan, sumrek ka matnukan. Han? Ni tatang, mairanran na lang Inudyak pala makaturog ka dito sa ako ti balay ti ayan ko. Makita tentex ka digitik gagayim ko, no, makitinawag. Dadangor kataw-tawag mo. Katsang mo maisin at matam di tabangin nga balay. Ure no nakastrikan ni James. Ijepa lang tikit kita. Ni tatang met. Agbudno ka man kanyan. Ang kahit kakadidre dyan ang klase nga lalaki. Ano nga klase nga lalaki di bagay? Playboy. Kensang ka mat nga maatiw ka mat kadagi di babae nga isang sangpet na han. Napipintas da, sexy da. Diyak la mo, anong langadat, di ada mabalin na, wano, tatang met. Sisikarudan di gajay. Konam lang, taagimon ka. Tatang, sumure kang malangaro dito silad ko, tilay bagbagayo. Pati gayam, dananang kinitatang ket madmadlaw takmanong. Nga anang arti mabalin ko. Ay atak iti lalaki nga samot nga mga ayat kanyan. Nga ti lalaki nga data nga klase nga lalaki nga peso ket playboy. Sa nga seryoso ka di babae. Nakaturo kak madlaing manong nemi ket siyempre nasabak nga agriing, tinulungak ni nanang, iti kusina, nagring metten ni buyet, tinulungan na ni tatang, manong nemi ti likod. Ken na tinulungan na ni tatang anapan na nangiwayway kadagiti taraken mi taraken dakal ding agbangbangkag ka nagtaltalo ni tatang manong. Matasang kabasit nga pakitaltalunan na. Damat sumagmano nga sako nga irik no hasta nga panaggagapas no agmulat ti mais. Deta malibre kami ti lining tanga nahimas nga mais manong nemi. Panagmamais ket ididedi nga tiyempo manong. Ket ko na ni tatang mabalinto ka nun nga burasen, bungan na ti mais, aglengtada, papanaglako ni nanang tiyandaan. Tumulong kam to ka nung mga panagburas. Hindi nga bigat, manong nemi. Inrabing ko tinagsagad iti arubayan. Hindi makitak manong nemi ni nana salud nga mama manong nemi ni James. Ay, si kamanin tagsagsagad iti arubayan nyo, Jenny, balasan ko. Awen nana. Yawo, nakaseksiksi ka, nakashort ka. Hinanamit. Kagangay lang ang short tag. At, kumusta man si trabaho, balasan ko. Nasiyat mo nana. Kaherak di may isang grocery jamol. Amok Kahit kumusta na ngayon ni James? Dapala ta silid da. O kastaw na tiringgor da itirabi. Tabi nana. Apay nagringgor da. Kahit
Kingkinamad na nga tayo, ito nagtisilad da. Kada di babae ng sangpin na. Uwain sa bali man nga babae. Kaya po, haan na nga mo't dumngeg iti sao. Anyakit kami na noon sino ka timalalaan na takastat aman. Gwapo mo't kami ni James, nana. Kaya ada mabalin na, siyempre, ada negosyo na. Di kotse. Ada aramatin na nga kwarta para kada giti babae. No? Ada kurso nata na. Alalala. Sikan tumangkid iti mamagbaga kada ta bats mo iti high school. Balasak ko. Hindi na kami din ganana. Nga inakin ang mana. Siyak tukid din na dinakapkapin ano. Hindi padasan tulat ta. Di mo kadi amo ti cellphone number na. Sana na. Itad ko keng ka. Tabadasam to mga tawagan. Mabainak na. Siyak di bang tawag keng kuanan. Ano nga rod? Itad mo nga kanyak ti number mo. Tas siyak itad ko keng kuana. Tas iso nga tumawag keng ka. Napipiyapay na. Ala. Itad mo mang karong sasabo. Itad mo mang nga kanyak ti number mo. Itad kunto keng kuana. Diyak kumakayat manong namingim nalpasan nga imbaga na piyapay nga dahil cellphone ko titid number ko ta isot tumawag ng tisyak ti tumawag kang kuhana. No pa kas lakayat ko kumawit nga alam ti number na manong. Amuda manong naming nga nagkaraduarang kami ti high school ken elementary ken high school. Nagbats kam nga rod. Inted ko nga rod ti cellphone number ko manong naming diyak lamo no inted naman. Iti trabaho manong nimi pasaray umay ni Larry. Ni Larry manong nimi nga garaaram kanyak. Pambar na siguro mo't iti gumatang sumagmanulay nga gatangan na. Kirinto no umayin iti counter ko. Kumusta kan? Jenny, kastoy. Pumimpintas ka lata. Adu pa dito tinapimpintas kam siyak, Larry. Kasta kinapintas ti kayat ko. Simple a kinapintas. Apply mo natin ang pagkapaman nga pulbos ti rupam, saan kaglip lipstick, adaritos mo. Hamay lagang gadyong data. Mamuta. Sigamot. Kan, kaming bitnas ka talaga. No umisam ka, makitak tinapudaw, kan naurnos kang ngipet mo. Nakasuswerte ti lalaki nga makaamal ka na bibig mo. Uy, talang tayo bagbagam na hindi ito yun suplim. Next. Naglisikad tan. Kumakanto pa siya rin yung balayo. Kakanayin yung bagbagam data, di ka mat mauray. Ama ni Pepe Sokon, kumakanto pa siya rin yung balayo. Irinto, dati kaabay ko nga counter nga ni Juby manong nemi. Hindi pa lang amin tikayat mo kinilari, sapulong kinilari, ha? Jenny, naglo naman, among nasyaktar man na. Huwag ko nakasikot. Bayam de bagak to. Nga si ka Juby ti arwen na. Nasangkit nga siyak. Alaman, ibagam tuman. Amon cellphone number na. Amok itat mong tuman kanya. Tasyak ba lati, agaraman kang kuana. Tadi mo ba't kayat? Egeng ka manong naming ati may sangarabii. Adak manin ti hardin. Paspasungad manin. Kahit napasungatak manin manong nami nga nakitak manin ni Tikotse, ni James, kanang isirek, iti Solarda, sa iti may garahenan manong nami, makita ka mismo, damanin babae. Allah, sa bali iti rabii, sa bali itata. Agpat-pat nagdamanin. Nagasko na ni mamang na. Makaringgordan to. Saan nga nga mauma? Nga nga mauma? Amuhon. Maminsan na lang gamitin ti maysa. San tumanin mangalat sa bali nga babae. Diyos ko, agkunkundong nga ta. For protection. Mayat mo ta nagkundom. Tapos sigurado nga makalat sakit.
Ada ako niti silid ko manunemi jak makaturog kapag nga tayo. At orasin. Anang katamat ng tubarada at tabangir. Kas kula matangan kasla kula masisir mata. May vision. Katre nga ada duwa nga tao, may isang lalaki ken babae, nga lamo-lamo da, aggab-gabbo da. Intunukuan, agasog na ti oray la. Kat kastoon iti panagkinayat-ket da. Handa nga tanggi na. Nakiktuta ko nung name di agring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Hello? Hello? Sino ito eh? Abi kasla kala mabanbanog. Nabanog ka talaga. Rimuara kiti sa leg ko. Lalaban na kiti banyo. Sino ka? Sika, sino ka? Abi salud-sudom mo sa sino ah. Kat sika timawag. Siyempre, amamunak. Gamot at tinawagan na. Kung amin, at dahil pagpakasin ni Mama Kanyak, natawagak na ito ang numero ng intet na Kanyak. Ha? Sika ni James? Wen, siya ni James. Ngayon din nakama mo. Isang nga tinawagan ka no sa sinuka. No apay nga, inted kanyak ni Mama, dito nga number, sana yung pagpakaasi kanyak nga tawagan ka. Di namat imbaga no sa sino. Takin numero ka na ito. Apay na ba ka lip-lipasyo ala? Hana? Lip-lipasyo. Apay mo. Sino man na dyan nga babae? Kita lang nga nakitak. Hana? Kaputasyak takit-kitaan na. Kurso na ading ko na. Uwang ko na na. May katasumur ka kanyak ko na. Napang ko in dinner. Iminong kambasit. Kalpasan din, yawit ko nito balay. Kasta ka dito kinaalis to, di babae kang ka? Kaslad babato ka niya. Ay, God. Kaam-amum lang, kitkitaan na ka, sinaludsud mo no kursunada na ka, kursunada na ka, uwang ko na, in date mo maten, kauna. Saan lagi da virgin? Nasaan? Ay, James. Nagbalbalo ka. Nagbabawi ka no saan kanto ang balbaliw. Basta nga orti pagbagada papagin ni Mama eh. Diyan mo. Saan ka dumdumig kadakwada. Dito taragsak ko. Dito tulubong ko. Kumusta nga yung negosyo? Adot customer mi. Nagaduping ang trabahadores ko. Nalaing kami ngamin eh. Siyempre, amok, nuanyat sakit di kiti motor, makina. Nadungo-dumang klase nga makina. Agad assemble kami pa eh. At api bukod ming aramid. Iso nga napindas na negosyo. Iso nga dot kwartam. Nga aramatim ka na kiti babae. Hanggang mapan kumat gatang? Di kiti GRO? No awan ti kas kat iti adat ti balayta. Nga kursunada kanyak ket no kursunada nak intan ko nak. No mabakan tiyanak. Nadya. Inakno ka kada kitay mabaling nga pangalaan. Nada kursunada, iso, iyawid ko. Kada rabi sa baling nga babae, damat na kiti ko. Agpangaot iti talungal daw. Nga matari kiti ko daway nga maminsan lang di may isang arabi. Agar ka, sino ka? Abay nga intad ni Mama, kanyak dahito nga number.
At masapol mo kanya? Wano kurso natin akmet? Kaya't mo? Sikan to di i-schedule ko para ito no mamisarabi. Saan nakakas kiri babae nga tagtagi ko James? Sino ko narod? Apa nga kinalikaguman ng pagpakasipay ni mama at tawagan ka. Tapno, may saka mangbagbagakin ka. Agbalbalyo kan James. Baka nalataw ton ti amin. Nanapar ko magbabawi agbalbalyo wa. Madi ka titaraminek. Saan ko matapas pasaktan ita? Awang ba't ikarkarik ka na kwada? No kumadaing ka ikarik nga kunto nga baybayan, no da ikarik ko mga sikan tagbaling asawa, saan ko tong palen, at pakabasulak. No kariak nga saan ko tong palen, nga awang ba't ikarkarik ka na kwada? Kasano ako ng mga madit araramidek? Madi ata nadumang mga babae, kasano no makalakat sakit? Kita umat sakit di kita gamitek. Pagkunaan, dagiti GRO, kang ganahin damat nga agwa, weekly da nga ma-smear test. Hanggang kundom, pasaray. No saan ko sigurado nga nalinis di babae. Madlaw ko man. So ang kusara ti kundom, yung nakita ka nakakinkinis, nakamaymayat, slightly used. Nakakunkundom tapno na mayat. Di ka pa nakapasapol ti virgin? Sampay. Suwarte sa sapulan, no, adanton virgin, baka kit agpatinggak iti dahil nga virginin. Sino ko nga talaga? Babayamon sa amon nga nasken mamuan. Basta, amon tinamper ko. No kasapulan na, nakasarsarita, tumawag ka lang. Iwan saan kat siya tumawag kang kakaspagarikan. Dinggim ko man ti ba magbaga iti parents mo. Kastamat kanyak. Meaning, iti parents ko, ipat patagdak, isak sakit dak. Ipat patagdak ka, kaputanak da ka. Ti pagsaya atam, ti kalkalikagum da. Kitsika. Ipatpatag na kadimat. Gabot ay saksakit na. Meaning, ipatpatag na. Ikalikagom mo ti panagsayaat ko, tapara kata kayo kat saan na siya taramidek. Gabot ikalikagom mo ti panagsayaat ko. You love me, di ba? Do you love me? Abi ka saan ka sumubad? Silence means yes, di ba? Do you love me? Diyan ka mo sumatan. Kahit kunti maturog. Sa pagtuwag rin nabigan. Sumarti trabaho. Ano trabaho? Masino ka talaga? Please, sabagam no sa sino ka. Apay, amom dikit aramidek. Mukon. Imbagbaga kang ka ni mama. So nga mom, narinig ka po na no api nga tinawagan ka, tapno tumulong ka amang balbali ti biag ko, no para kada kayo kat matitaramidek, ano ba? Di talo kayo ng advisor ko. Sige, good night. Okay, good night. At least manong nemi nabang aran tirignak. Tati lalaking epatpatek ko manunemi ket napauting kang panagsarsarita. Nga dinamag na, do you love me? Dandanek lang, yes, kunak kuma. Imana saserbi ng ibagak nga I love you. No sanak ba't nga ipatpatek? Gurka, awang pa nga tatim patag na. Awang pa yatan sa mga seryoso. Agsapsapol ka no ti virgin. Nga once nga masapulan na ti virgin ng agistak niya. Ay, Jenny aya.
No maminsan ka talaga nga bagtit ka, bagtit ta pusom. Kabigatan na manunemi nagkaykayak manin nagsagad iti sango ken la sigigan nagbaitan ti balay mi ken ti balay da James ket adda manin ni Nana Salud. Ay, kumusta? Kastoy nana? Di na kami tinawagan? Tinawagan na kitirabi. Lip-lip pa sada at ito tumawag kat agal-al-al pa lang. Ay na po. Sabali man nga babae ito sagpot na. Kahit anat nagsasalita ka nyo. Binalakadam ka di? Uwan na. Siya kundi may ikatlong advisor mo, anak. So, pakit nang ibaga. Amo na ka di nga sika? Saan kong ibaga na? No pa salsalutsudan na. Ape ka nung amok amin di kita ramiden na. Saan ako na? Imbaga kin ka ni mama. Siguro kahit na nga tumulong ka mamagbaga kanyak kunana. Kaya nangar tinamit mo, iha. Kaya binagbaga ka. Kinanat kunana. Kasalawa mati. Masagid jarig nana. Salsalutsudan na kidi love ko isuna. Ket? Ano timbagam? Saan ko sinumbatan, nana? Saan ko sinumbatan? Mabainak. Ibagakid din. Ket ba? Anya kami timarikrik ng tanak mi. Iha. Pay boyfriend mo saan ka di? Nagkaraduarang ka elementary and high school. Di gamin? Agkakarupa tayo. Sa kakadi nga na in love kang kuhana? Ado di kiti babae nga ma-in love kang kuhana. Sika. Tapat siya nyo ka dinana. Nga kayat ko tikas kang kuhana nga playboy. No kuma sisikarudan na kakit. Posible nga. One night stand. Kahit kumit nga ramanan ni Suna. No, Diyos ko. Sa bali mo tibok magakon. Yung sa anak manakas ka di kiti babae nga sang-sangpit na. Huwag nga ro. Kaya ti bagbagami kang kuhana. Ti isang pet na kita ti babae nga nadalus. Ti isang pet na kita babae nga asawain nan. Kaya't min nga agasawa ti anak mi. Tapno agsardingan. No adan to nga asawa nan nana. Agsarding tungatan. Data ti pamati mi. Iso nga. Balasang ko. No talaga nga panagayat mo kang kuhana, please. Nubyo emisuna. Hana? Siya ti mga aron kang kuhana. Anti kahit ko sawan. Ipadlaw mo nga pa nagkursunadam. Tapno da rason nga arman na ka. Kaya kasanon no ti kinalababaik laing ti kalikagom na. Saan nga tamit? Hampay nga nagayat ti anak mi. Di na pinasarakan ti babae nga talaga nga mamagbalbaliw kang kuhana. Iso nga parparik na kanyak, Jenny. Kakaruba tayo kat amu ka unay. Ures ang ka makit-kita hindi trabaho. Madnad umapobserbaran ko. Mapangkag trabaho. Saan ka madadlado nga agaw-awid. Kaya't nasawen. Nasingpet ka. Naemma ka. Hanggang mahilig ka dagiti outings. Tano saan ka kumanasingpet? At ako managigundawing madadadaw kang agawid. Na posible nga kahuyop mo dagiti kagayem mo. Ingkay ag nightlife. Kasi yan sa amin. Nagaget ka. Naemma ka. Nasingpet ka. Napintas ka. Napimpitas nga amang ligid isang sangpet na nana. Napisada na napintas na ganyan. Naka-make up da. Sikakit iti kasto nga bigbigat, nakapimpintas ka kat awan pulos ti, ini-apply mo iti rupam. Nakagpulbos laing no kanana. Iso nga rod, nga kaskeng ka ti, kayat mi, kini tatam, ngagbaling nga manugang. Kaya wali no siyak ti kayat yun, saan mata siyak ti kayat ti anak yo. Ay, so nga ti bagbagami. Ibagbagayo ka din, nana? Nga siyak ti arman na? Uwen.
Ngam saan kong imbaga, kaya kuha na, nga dahi nga number ng intad ko, kit sika. Ibagbagayo kaya kuha na, nga siyak terman na. Gabutas, kas kaya kuha na ko na, kas kaya ni Jenny, tikayat mi nga para kaya ka. Ngam dinakmat kayat. Di nakala siguro masango. Ngam no tumamuan na nga sikat itaw-tawagan na, ano, malokoy ng tuntirik nam. Di saludsud iho, iha ko na kuma. Noong pa'y boyfriend mo, di ka di anak mi, ti kayat mo? Ada ka di pa nakayat mo, iti anak mi? Kumana na, ngam kastamad ti ugali na, uno kastamad ti aramid na. Diya kaya ti kaskengkuha na nga playboy. Imposible nga agbalbalin isong na no masarakan ng ti babae nga naikari para kengkuha na. Alala, maliwan doon to magsaridaan ti amin. Uri ka ada kanyak na ti cellphone number mo, in phone book ko, agsarita na to, nga saan ka stokit, amok ang gumangganat ka. Haya, sige na. Malasan ko tawagam tumanin so na saan nga siya tumawag na. Suntulat at tumawag. Ang siya di babaling at tumawag kang kuha na. Hindi may isang harabi, manong name dimteng ni James nga awan ti kadwana. Tamampay, naku nagtinakam ko. Awang at sarakan na. Kunana nga, no awan ti kasjay, nga di babae tumasidag, mapangumatang. Kangata na panggimatang. Idianda ko niti siled ko, manong name nag-ring ti cellphone ko. Isuna. Numampaysan ko yung pumbok ng matanda anak data nga number. Alalala. Sak nga tanterman na. Hello? Mystery girl. Mystery girl? Tawag mo kaniyak? Una tadi mo iba ganon at nagam mo. No taga-ano ka, no? Sa din no ti umay kumagpangpasyaran ka. Abi ko mapasyarin na. Abay, at asawa mo? Balasa nga pa lang. Still virgin. Wow! Sikat sapsapulik no kasta. Jak man nga kayat tikasken ka. Ano? Jak kayat tikasken ka. Agmauyong tay babae nga manggusto ken ka. So, samod nga gapot ti mental hospital dagiti yo awid ko agmauyong daga po kinayat. Una sangkat agmauyong daga po iti nainlasagan nga ragsak. Handa ka nga ayaten ngem kayad da ka lang nga maramanan. Kayad da lang nga maramanan ti gwapo akasken ka. Macho. Dikit kahit nang sawa nakikita na kon. Dandani, inal daw nga makikita ka. Nanguron ay trabi. Mapatanga ka rin sino ka. Sino ak? Jenny? Si ka ni Jenny, loko, di ka makapaglibakin. Bats ka, iti ka elementary ken high school, di ba? Karuba ka pa Dadi pa nang ibagam nga rinabii nga makikita na. Uri si ka makikita ka mo ka. Nusumang peta. Anda ka inasangot ti balayo. Kumitkita ka kaniyak. Kada kami dyan sang pet ko nga babae. Hello ko kan. Amay nga. Ano mo katiti bagbaga dagi ti parents ko? Ano bagbagada? Si kakano ti armag. Tas si kakano ti urumbeng nga asawa tagbalin nga manugang da. Kinalamat ko na. Nawan. Katsika. Apay nga kasilakang kanayon nga paspasungadan na. No? O mo to? Apay kang kanayon nga dakat at sangot si balayo ko naman
No tirabi, no awanin ti ubrak, no sa anak pa yung makaturo. Paspasok nga dun na. Kat umapapal ka no adaman ng babaeng kaduwak nga iyawid ko. Nga dapat di ko daway nga aginarakop kay naglips to lips kami nga makitkitam, di ba? Umapal ka, sa anak nga umapal. Ta saan nga nakakaapal ti kasta nga sitwasyon. Minamauyong tararamidan. Kat no saan balbaliw, James, agbabayo kan to. Sige, kahit kundi maturog, bye. Hindi ko ti cellphone. Inyop ko pa yun manong sak na gidan. Diyak maawatan manong naimin at mapaspasamak. Ang mga naitulok ko nga, madlaw na nga talagang kakayat ko. Baga tutupan na, kat pag-ayaman na lang. Diyak kayat manong naimin nga madadahal ti masakbayak, gabutikas kang kuha ng lalaki. Kaniti kaadun digiti ginamit ng babae. Slaklam, marimunan manong. Kasladya akong kalikaguman pa yung arakupan na ngagkan na. Samit lang nga sisyak. Iti nakaramanan ka digiti bibig na. Yan digiti takyag. Yung ipatpatek ko iso naman nun nimi. James, I love you. Ape nga sika. Ape saan nga nilari. Apay nga saan nga ni Larry, apay nga ni James, di kita ti saludsud kumano. Anya nga tano aklonek ni Larry. Kabarbari na masusurok tumitlay nga ayaten. Iti panaglabas ti panawan. Iti na minsan nga rabi, manong nemi, imay pimasyar ni Larry dito balay. At daidi manong nemi ni James, iti sangot ti balay da, simangpat manin isuna, nga awan tinyawid na. Manong nemi. Adak mat iti sangot ti balay. Kat siyempre, sinabat ko ni Larry. Oy, Larry. Ay, good evening. Imaya ko na, papaisukon. Kanayon mong ibagbaga, kalpasan na, italang umay ka. Sumre ka. Ti makadakas manong nemi, sumrek ka ko na, kat inyawat ko ti imak, kat nagkibin kami nga simrek. Iti tumalyawa kita yan ni James manong nemi, kumit kita kada kami. Idada kami ni ti uneg ka ni Larry manong nemi, supela pa nang ibat ko ti ima na. Ay, abay kinibin nak. Sikat nangyawat ti ima mitay, so nagkibin ta ka simrek. Tugo ka, flowers for you. Hey, thank you. Tang. Dali Larry. Ay, isut ibagbagaw nga agar-aram keng o may nakapaspasyari di groceria. Uwen, tatang. May baga rabiyo tatang, nana. Kastamot kang gabarok, kala. Salita kayo ngurod, subrek kami dito silad mi, iti asawa. Nana. Ontan. Tanagkibin namin itay. Sikat nang yawat ti imam. Gagangay lang tamok tagsa nga ili. Isa, inalalayan ka. Imbes kumang siyak ti alalayam. Siguro, no, siyak mo ti pumasyar di balayo, alalayan na ko nakibinin, di ba? Kasi ti, rason kan ka po na no, apingin naramit ko di kasjay. Hamong pag-arupin naklunan kan, nga untan ako na. Talaga ka din awan ti marik na mangayat kanya. Saan kami na kompleto, Larry? Diyak kaya ti makigasang-gasat. Ano nga tanong, aklo na nakdatan? Tabarbaring no, kabayatan nga da relasyon ta, alalis to nga ma-develop a kompleto tarik ng para kanya. Among Larry, awan mati sa pulag kang gani. Singpet ka, malaksid ano, ginsisingpet ka lang. Singpet ka, kaunti mati ng bishop. Awang gayam, napintas nga balata karubayo Kana dagwapo nga lalaki itay. Nga mangkit kita ka data. Sino na jay? Ni James.
batch ko elementary in high school. Mechanical engineer so na. Kada pwesto na. Pag-aramidan ken pagtarimaanan iti lugan. Nasikat yusap na progreso. Nalaing nga minusuna eh. Nalaing iti trabaho. Nalaing pa ka naging babae. Playboy so na. Anda naging tigundaway nga rinabiin nga mangyawit ti babae. Sabali-sabali nga babae. Baka babae ti kumamat kang kuwana. Uy, baka isumat ti kayat mo. Ana? Isot kayat mo sanga siya. Sa bagay sanggang mo babalaw. Guwapo isuna, sa engineer isuna. Idinto ta, gagayang lang at tele ti may sa bangko. Islandat nga mapukawan nagtinamnama. Ngayon ko naman nga hanga kompleto ti mariknam kaniyak. Ngayon ni James nga karubam, kang kanay mo makikita, iso a kompleto. Kayat mo kadiso na? Kurka, maridya sa lutsod. Kayat na kang hata? Agayayat ka kaditi lalaki nga saan nga mangayat kang ka? Uy, apay nga saan ka sumungbat? Diyan ka mo ti sungbat ko. Nakadatot sa lutsod mo eh. Agsasaruno. Diyan ka mo ang sungbat. Okay, may salang sungbat. Ay, masalang sa lutsod. Ipatpatig mo ka di ni James. Oh, apay nga di ka sumungbat. May message sa lutsod ko. Baka masaktan ka. Nusungbatak. Isot ipatpatig mo. Mapay ipatpatig mo ti lalaking saan met nga mangayat ken ka. Hindi ta nag-ring ti cellphone ko manong. Nag-ring ti cellphone mo. Sindi ta? Ni James. Ana? Babaam natin. Saan ko sungsung-bata? Taw-tawagan na kagayam. Nabit pa eh. Nga taw-tawagan na. Sige. Sana ka rin nagpaybayag. Makadisturbo ak lang. And good luck kada kayo kini James. Sabi ka sa saom. Iso ti patpatid mo eh. Agay-ayat ka iti lalaki nga saan mat nga mangayat ken ka. Nakon. Bahala ka. Nuwan niya ti mariknam ken kay ipanangipapan mo iti mas paspasamak. E dalatakin ka no isarding mo ti agarim kanyak. Good night. O sige. Ti makderak met manong naming nang itulod kang kuwana iti ridaw. Rimuarak met manong. Kinuyog ko pa kang gana iti kotse. Iti ruwar. Inakon. Sige. Ingat. Panag-drive mo. Sige. Amok manong naming nga nasakit tinakim na. Orat maharamid ko. Numampay saan ko nga dineretsong isinungbatan di kita salutsod na. Siguro manong naming kit babalawon nakmet. Posible ko na nga, you're crazy, Jenny. Tikit din lalaki nga saan nga mangayat ken ka. Playboy pa'y. Ipatpatig mo sa nga siya. Kaslakon ko na. Inaanda ko nitsilad ko manong nemi nag-ring man into cellphone ko. Iso ti pa nang sungbat ko. Hello? Hello? Sabi nga siya mo sumbatan sa tawag ko ken ka. Kungat ka. Saan ka sinungbatan nga punta nakaisturbo ka? Hambay nakapanon ti saan ngiilik itay. Ay, saan pa'y nakapanon ti boyfriend ko itay ko nakuma. Tsak mamati ang boyfriend mo. Abi, di ka mamati. Nakitam sabat nga nagkibin kami. Pinabuyaan nak lang.
Ngayon no kuman nakitak, nga naginarakop kayo, nga nagkinis kayo, iso. Hamuetan na dyan nga lalaki, di ba? Kapota siya tilap, no? Kahit kung di maturog, James, saan ka paturog kayo naging kangadzak mamuan, no? Anya talaga tirignam. Anya ka mo na ko ibagak ngawan. At akat sa Serbina, useless. Iso nga rin nga ikarkarigatak nga ayaten, de jay pimasar kanyak, tapno maliklikan ka. Tadyak kayat itikasken ka, ti klase nga lalaki nga playboy ka. No ikariken ka nga balbaliwakon. Nadlaw moment nga saan ako, at sumagmanong nga rabi nga saan ka ng sangpet. Nagapuawan siguro at ikwa. Umasdag kang ka, sumurot kang ka. Adada. Rinugya ko ngayon sa atin. No awan ko ma, tumasadag, mapanag gumatang. Ngayon rinugya ko ngayon sa atin ti amin. Tapay. Di ba, sot kayat yo? Kaya naka-amirisak matin. Sige. Tap na mamati ka. Umay kan to pa siya rin ito na nabiinom yan. Umay ka dito balay? Namapek ka ruba talang, kat mataw-tawagang kamit. Ngayon umay tumatla ta balay yo. Ngayon? Sige, kahit mo. Di umay kan to. Ngayon kabigatan na manong nemi nadamag ko. Sorry. Intaray da manong nemi ni James iti hospital. Apa nga ta? Manong nemi, tinawagan nak idin na minsan ni Nana Salud. Isod ka po ng number na kanyak kitinawaging suno. Hello. Nana? Pwede mo katingin tayo ti hospital ni James? When? Kit kumusta suna? Madamada nga obserbaran. Anong amin tinapasama? Pagamamlatan ta. Wah. Sa sarapahan na tipusong na. Nakasaksakit ka, no? Kahit yung asawan, dahil ito ay tinagparparig na kanya anak. Nakaalan ni James si sakit. Oh my God. Uri maibus ti sa ni Kwame, basta lagi di maimbagan ti anak ko. Nadag ko na nasamula mariknan ti sakit. No ada gundaweng nga manungal daw nga saan mo nga gamitin ko na. At siyempre, in-interview na kami mat dagiti doktor ditoy no anyatik apay nga ano anyatik aramid ti anak mi. Kani bagami na mahilig ka dagiti babae. Nadibiyan mo no agus usar ti kondom mo no saan. Nibaga na kanyak nana. Nga madlaw na nga nalinis ti babae. Hang agusar. Mamano ka nulay nga agusar. No kaano pa yung agpalbaliwan. Isumatan ti pa nakaalanan ti sakit. Kasi nga ti kunada. Once nga isardeng nan, mariknanan to na ti sakit. Di kahit nasawan nga saan na kumain sardeng. Yung orasan na nga isardeng. Adan det ang sakit. Baka nakarkaro ko ma. Jenny, Nana, tumulong ka anak ko. Nagkarara ka na po Diyos. Nga maagapan ko mapailahin ti sakit ni anak ko. Sabi ko matasan pa nga nalado ti amin.
Sa apay kuma na maagasan ni Suna, babayin ka nagiti nabibilag ka nangingina nga agas. Kasta tinaramid ko manong. Siyempre, ipatpateg ko ti adda iti peggad, dahil po no apay ng ikarkararan ko. Sapay ko mata maispal, hampay nga grabe. Sapay ko mata saan analadaw ti amin ti panagbalbaliw, ti lalaking ipatpateg ko. Sapay ko ma. Manong nemi, kaslasan ko may concentrate ti trabaho kiti day tangal daw. Nadlaw ni Joby. Hey, ito problema. Awan. Uy, posible ah. Numani nagkamali ka loko ti pa nagkwentam. Bali-bali yung mga balbaliwang tigkwenta. Matiktikan di kiti customer. Nada problema sa mo pa-concentrate. Adamat pala bakante jay. Di, agpasublat ka. Wansa, pasublatak. Aba na kiti CR manong nami. Kaya di makasiarak. Saan na ka nagsubsublitayan di kiti counter. Tinawag ka kumanin manong nami. Ni Nana Salud. Hello, Nana. Hello, Jenny. Kumusta? Nakasarita ka ti doktor. Maagapan ka di pa lang, Nana? Di sakit nga maala ka na di babae? When? Isot kayong panamlama ti doktor. Kaya lang, dakal ti magastos. Kadagit ng bibilag ng agas. Nangingin ng agas. Ang bali ata dumot kwartayo. Adot kwartana. Tanang progreso nga rin tinegosyo na. Katawari maibus na kitya kwartana. Ken puunan na. Do'y sumandet at pagkaagasan na. Kat na siya at launay. Kat na maimbaga ni Sona, santo ka din nga delikado nga at panggamitan na nga babae. Baham ta saludsudak to ito, doktor. Amok anak nga saludsudam da ita. Tapno awan to ti pagbutngam kas bakarigan. Mamali mo nga sarungkaran ni James. Salsaludsudan na ka. Kinapudno na kit talagang nagbabawin. Nagpapabawin. Kung na ti doktor, na no intultuloy na kano, no saan nga nadlaw dahil nga sakit, into madlawad na karoon ko nan. Rinugyan nan. Tiagbalbaliw. Gapokeng kaiha. Nana, imbaga na mismo kanyak dito. No kaano pa yung balbaliw akon. No kaano pa yung kayat kong ipanagnek ni Jenny. Nga maikariyak kan ko na. Kasto'y mateng ko na. Ngayon di ko na ni doktor, na maimbagan tumatlang, basta maipakat na gito ostong agas. Naragsakan matlang. Ngayon di sa lutsud mo, wala maimbagan ton, santo nga tanga delikado, na tumanin ka naig na, ang mga no, dito ka naig na, di maapektaran kasi dyan. Bahan di sa lutsud ka dati, doktor. Nana, ahong ko mga, saan ko mga, awan madlaw ko maawatan ka iha. Ay, ayatan tanak, misan ka di. Kit ayatan na kami. Da kayo nga talaga tinaikari. Kit sabi ko mga, da ore kasi dyan tinapasamak, nga nakaalat sakit na anak ko. Kit, indun maimbagan, santo kumalatang agbalbali tiriknam kang kuwanan. Gabuta si kati kayat ming agbalin nga manugang mi. Si kati kayat ming agbaling nga asawat anak mi. Gaputa si kati patpatig na. Di na pa'y pulos, awang pa'y pulos timpatig na. Kada giti babae nga ginamit na. Amo kumawatan ti kayat ko sa waniha. Manong nemi sinarong karak isuna kat kastoon ay tinagsak na.
Jenny, kumusta ka, James? Saan nga nalado ti pa nagbalbaliw ko? Tamagapan pa laing. Ti amok at saan nga kastoy. Imposible nga saan nga kasta. Ti kaadung ti kiti na tumang babae. Sakit saan ka ang gusto sa ti septimation. Jenny, no may anak ton, ng santo nga delikado. Kaya't nagtupe ka da. Ilabi, di ba? Mapik sanay ka. Jack lang mo, James. Anda ka din pa nagamak mo kanya. Anda ka din nagbaliwan, tirik ng kanya. Tsaka mo. Apa hindi mo. Jack nga rin amot sumpat ko. Tanarigat, tagdardarsudos. Jack kaya tumubot iti sarita nga Jack tumut kabailang nga takderan. Nagalalanganin ng tirik na kasta. Basta paimbag ka. Kaya nung tunayimbagang kan, mabalin tumanin. Agala kang tumanin, tinatuma babae. No, adong krusonada king kaiyawid mo tumanin. No, antong krusonada king kan tumangguwatangan. Abay, bagbagam ti kasta. Kawan, aramid mo mat. Rinugyak din. Saan kon nga ramidan ti kasta ramidek. Kahit kong itultuloy. Kapag di mo kaya madaan ti kasta klase nga sakit. Sakit nga maalam ka na kini babae. Kapatayitan ka. Kitsiksikan tulayan di babae di biyak ko. Sika, ti umuna babae di biyak ko. Tadyak imbilang di babae nga ginamit ko. Nagparuosak lang ida. Imbanagnek ko lang ti kinalalaki kadakwada. Talaga kumawat ko may kapasyarin. Gas diyamat na tinabasamak. Sige, kinanaka nga rin. Kahit kumitati, kung nag-uray ti trabaho, nag-excuse sak lagi tayo. Jenny, yawawat na ti iman naman ang name inawat ko. Pinatpatan na. I love you. Sige, nagpaimbag ka. Hindi nakaruwarad manong name ni James dito yung ospital. Imay, iti karabyan na dito yung balay. Tata, naimbag nga nabiyo. Oh, Sir James, si engineer. Nagkapasyar ka ko, naklan na kapila to ospital. Rimuara ka tibigatan, tata. Kaya sungat yung mic dito. Ito nga rabi ito, pasyarik na anak yun. Jenny, naimbag nga rabi. Ala, sumrik ka nga ron. Ingkam kininana mo yung tikwa, kwarto mi. Jenny, sangwa mo ni James. I love you, Jenny. Tinilo natin may isang takulap kumano. Inuhadak, ginuyod ko. Apay, baka makaranak. Nalaing akon, 100%. Nasigod. Nasama yung dikit agas ko. Aging gaita, agas ka pa. Tapos sigurado. Katam kumatan yaman na panagalumi mo. Lipatam kumanuan yaman ti madingan na palapas ko. Pasis-pas. Kahit ko timang rugi. I love you, Jenny. Orayak lang ako. Agsubli nga buo. Timariknak kang kangayat. Taapay, naksayan. Gagangay. At dabasit pa nagamat.
Ngem no kuna ito nga uray anyat mapaspasamak at sakit mo man no awan ket nagasaganak latta nga mangipatagken ka. No mauray kun tunday ta nga marikna. Sigurado nga klonen kanto. Kalpasan lang manong nemi tatalo nga bulan sipud rimuaren ni James iti hospital. Nga pulos manong nemi nga jak nakita nga nang sangpet ti babae nga talagang inaramid na nga namin pinsan nga balbalyo. Inaklunkot pa na kayat na. Nagkalaysa kami manong nemi ket karabyan daydi. Sana ka nagalumiim manong nemi nga nang ipaay ti kinabirhen ko. Ita ka no pala nga makaraman ti birhen. Nairot dagiti arakop na inarakop mi kanapahot dagiti lina ilumi. Pasyak apulos agalumi imen manong tatibab lalaki nga narapaap ko ket ison ti asawa numampaysan nakiding narapaap ngem ko na naman na nga talagang siyak ti naikariga po ta siyak ti kadadalusan nga babae ken kapintasan nga babae dito'y lubong. Nakaanak kam nga naganak adagos manong nemi takalbasan ti tallo nga bulan sipud nagasawa kami adda nagpitpitik iti saklot ko. Manong nemi tallo nga anak tinsagot ni Apo Diyos kada kami. Kadawanin sa pulak manong kapota sisyak laeng ti babae ti biag na agraman siyempre duwa babae nga anak mi ken ti maysa nga junior ti maysa nga lalaki may sa lalaki ken duwa babae. Fast forward manong nemi dayto nga ti pagkasalitaak kanagyaman aklaon ti anus mo nga nangurnos kalpasan nga inak insen ken ka dito Telyena ken tilaing mo nga nangibasa ket sapi kumata dan nibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagdengeg ken nagbuya more power to your program. To nga nagyaman nga pagaya mo Jenny